Happy birthday, Singapore! Pero kami ni Janet naka-red cap. Happy birthday! Kaya may Singapore ako. Ang daming tao dito. Kami sa Marina Bay Sands. Someday makarating din ako dyan sa hotel na yan. Inshallah. Mahal lang, 600 per day kasi yan. $600 is $80. Hindi, may ticket lang mapunta dyan. Ha? Maakyat na. Oo, maakyat ka lang. Pero hindi ka makapasok sa Infinity Mall. Doon lang, sa may ano na isa. Sa gilid na yan, no? Sa gilid. Oo. Tulong tubo. Yun ang inano ko. Kaya lang, hindi natin makikita pag sa gabi Oo, na. kasi mamaya, May pag ilaw nandyan, yan. ang May ilaw yung ano na yan, hotel na yan. Nag-umpisa na yung ano, performance. Dito mamaya meron ano booth kasi ewan ko kung makikita natin dito. Ang alam ko doon talaga makikita natin. Sales Exploration Center. Da oben ist geil, Digga, da hätten wir uns hingehen wollen, reinschicken, aber der Ticket, da kommt ja $148. Jetzt, seid ihr natürlich rein. So eingelernt ist es nicht. Meinst du Ungarn noch besser? Weiß ich nicht, aber. Ja, also bloß Der hintere ist eigentlich nicht unbedingt. Ja genau, die hinteren zwei sind ein bisschen lost. Struggle. Aber die dritte ist auch schon, der macht was er will. Ja, ist bestimmt nicht einfach so nacheinander mit dem Scheiß. Aber das war's jetzt.